mukbang challenge. Kasi po, nag-post po kami sa Facebook at ang dami po nag-request na magmukbang daw po tayo. Yes. Ngayon, parang, ayun po. Yung Street po foods. namin is medyo low budget. Para Walang mabilhan, wala ding Mangga. pera. Ang sungkit sa puno nila Jessa. Ito, street food, mangga, may itlog. Yeah. Yung. Tapos gumawa din kami ng ice cream, DIY ice cream, Milo. Milo po siya. Homemade Milo. Ice cream. Kunwari, selecta siya. Pero homemade po talaga siya. So, let's do this. Let's eat! So, bago po tayo kumain, magdadasal muna tayo. Pray po muna tayo. Lead ka na, Jessa. Sige po. Yes, Lord. We worship you in this place, Lord God, hallelujah, Panginoon. Tunay po napakabuti niyo, Lord. Maraming salamat po sa bagong buhay na binigay niyo po sa aming Panginoon, sa panibagong buhay at blessings na binigay niyo po. Lord, thank you po sa mga pagkain inihain po na ninyo sa aming pagkain ng Panginoon. Naway ikaw po sana magsilbing kalakasan ng aming katawan, spiritual at mental, Panginoon. Naway tulungan niyo po kami sa kondisyon na aming gagawin. Sana po ay mabusog po kami sa aming kakainin po, Panginoon. Lord, gabayan niyo po kami ng aming pamilya, sa aming gagawin, Panginoon. In Jesus' name I pray. Thank you po sa blessings, sa pagkain ito. Amen. Amen. Siyempre ang main dessert. Dessert. Appetizer yun. Ito pala yung dessert. Tubig-tubig lang po muna tayo. Tubig lang. na yung budget namin. Ubus na. Oh my God. Asan nga pala yung tubig? Kuha lang ako. I could swear it's been 700 degrees in here since you came in. I could swear that this room has been running out of air, and now it's starting. You make me feel kinda bad, kinda good, kinda everything, yet it doesn't feel like it should. You make me feel kinda wrong, kinda right, kinda anything, and I would change it if I could. Ito yung uri ng sausawan namin. Oh. Walang tawag dito eh. Ketchup Mayo? na may Basta. mayo. Uy. Ang tawag Dynamite. dito dynamite. Diba sabi sa'yo eh. Hindi siya maangkang. Kasi nawala yung buto ng silo. Bakit may buto ko hindi siya maakang? Kami na tayo. Mas wala akong kamay. Anong oras na ngayon? 11. Tanghalian. Sarap. Lalo na yung dynamite. May giniling po na sa loob. Low budget sa proper. May kabugan mo ano. Wait lang. Wala na talaga ako.
could swear it's been 700 degrees in here since you came in. I could swear that this room has been running out of air, and now it's starting to spin. You make me feel kinda bad, kinda good, kinda everything, yet it doesn't feel like it should. You make me feel kinda wrong, kinda right, kinda anything, and I would change it if I could. Swear that I'm fading, I think I'm losing my sight, I swear I'm hitting the floor. I could swear that my stomach just sunk a meter, I'll be dead if I take any more. You make me feel kinda bad, kinda good, kinda everything, yet it doesn't feel like it should. You make me feel kinda wrong, kinda right, kinda anything, and I would change it if I could. Could swear it's been 700 degrees in here since you came in. I could swear that this room has been running out of air, and now it's starting to spin. You make me feel kinda bad, kinda good, kinda everything, yet it doesn't feel like it should. You make me feel kinda wrong, kinda right, kinda anything, and I would change it if I could. Basta kikiam. Putong Siya ko dyan. Bakit inubos? Alam mo ba? Kakakain ko pa lang. Huwag ka yun. Huwag ka na. Huwag ka na mahiya. Kanina ko bukuha ka dyan na. May kikiam na naligaw dun. Oh my God. Dati ko pala sinabi. Kaya ako sa akin bigla. Muraot ka? Kadiri! Alam mo na pero tumatalsik sa'yo. Shower of love. Kung nakapustiso lang to, tumatalsik lang yung pustiso yan. Ang cute talaga to. Aray ko siya sa kita. Aba, pumatong ka pa talaga sa akin. Medyo masakit na sa ano ko. Tama ko. Medyo na ako nang Ano ako na umaya ko sa ang dami ng tipa. Pwede ba rin gawin yung ice cream? Pag naumay, wag na Hindi mo ka maglaro sa pagkain! Ayaw ko na.
Mangalay ka dyan. Alay. Happy Mother's Day Happy Mother's Day po. Love you all. Ma-upload namin to hindi na Mother's Day. Oh, sure. Lagyan mo naman ng topping. May toppings yan sa ilalim talaga dahil. Wow. Love sure up. Kuya, tawag kang ano dyan. Bay, ako na yung baso mo. Wala ba tayo tubig? Ang tubig ba? Ano na ganun? Ay, nako. Diyos ko, Lord. Tama ba? Happy Mother's Day sa mga mama nyo. Yeah. Sarap? Yes. Mmm! Sarap. Sarap. Ayun, nagka-trending ngayon yung ano, pinasok ko, boy, walang the please, gago. At sabi niya sa Pag napanood natin yung video na yan, makikita natin kung alam mo, ikakat ko na yan. Sarap. Sarap. Try niyo akong gumawa sa mother niyo tuloy. Try niyo gumawa sa bahay. Yep. Milo ice cream. Sobrang sarap. Madali lang po talaga siya. Actually, 3 ingredients lang po. Sobrang tamis. Sobrang sarap. Nawala nga lang yung ano. Kasi lamdamin nito kanina. kaya ano talaga na tayo sa Solid. Oh my gosh. Solid. Mag-shout So, mag-shoutout po tayo. Shoutout from the other side! Yes! Blending yun, blending. Tapos, Tsaka lang, mag-shoutout na tayo. shoutout normal. po kay Anong basa naman yun? Genesis Genesis Garcia. Garcia. Shoutout po kay Genesis Garcia. Sa nakalandian ng aking kapatid. Hoy! Bad. Badtung batutan ko. Oh, sumunod. Then, Shoutout kay Jane Lauren Kapilitan. Jane Lauren Kapilitan. Happy birthday! Happy birthday, Reng Reng! Alam ko mapapanood Love you! ko hindi mo na birthday. So, shoutout din kay Kuya M. Padilla. Hi, Kuya M. Kuya Ram Ram. Lagi siya nakasupport Kuya sa Ram. ano namin. Lagi siya nakasupport. Thank you, Kuya M. Tapos, shoutout po kay... Ano to? Hindi. Ano to? A few moments later. Many minutes later. Anafi ba to? Yave. Liave. So, shoutout din po kay Trisha May Liave. Tama ba yung pronunciation? Tapos, shoutout din kay Vincent Gaming. Sinaga na nag-comment. Shoutout sa'yo. Shoutout, Kuya. Thank you sa panonood. Shoutout din. Sabi-sabi ka Maria Mercedes. Shoutout po kay Maria Mercedes M. Tayaktak. Shoutout sa'yo, Biko. Ano, eto yung picture niya. Ganda, di ba? Yan. Ano, PM niyo siya sa mga gusto. Yes, Ready maganda to yun, mingle guys. yan. Diyosa yan si Maria eh. Yeah. Makulit Ano, din. Koreana. Yes. Legit. Koreana yan. Ginagawa mo. Hanggang sa muli mga kabanis, don't forget
to subscribe, like, and click the notification bell para lagi kayong updated sa aming videos! See you sa next vlog! May sound pa, Jis.